Sumatin po ang biyaya, awa, habag, biyaya, pagpapala, katotohanan, kapayapaan, pag-ibig mula kay Yahweh. Ika-30 serye na po tayo ng Daya ni Satanas. Ating paksa, mga imbentong Abuluyan. Ibig sabihin lamang po, ito ay hindi mababasa sa banal na kasulatan. Dalawang malalaking sekta ang ating pong ilalantad, ang kanilang mga Abuluyan na ginaganap tuwing may pagtitipon. At loobin nawa ni YAHWH na ito ay makapagbigay sa inyo ng aral. Umpisahan po natin ang ating pong pag-aaral. Ito pong sumulat na ito ay dating kaanib ng ADD o ang dating daan. Ako po ay dating Katoliko na naanib sa samahan ng Iglesia ng Diyos or sikat sa pangalang ang dating daan ni Ginoong Eliseo Brother Eli Soriano. Naanib ako sa grupong ito. Ito lang first part ng year 2009. Ngunit sa kulang-kulang 6 na buwang membership ko ay nagdesisyon na akong tumiwalag sa grupo ito sa kadahilan ng hindi ko na kayang sikmurain ang napakaraming Abuluyan at tulungan daw ng grupong ito. Ito ang listahan at gusto kong i-share sa inyong mga hindi kaanib ng iglesyang ito at doon sa mga nagpapadoktrina at nakikinig pa lang sa EDD. Number 1, Abuluyan sa regular na pagsamba. Number 2, tulungan sa regular prayer meeting. 3, Abuluyan sa regular na pasalamat. 4, kapag magpapasalamat ang isang individual ay may tinatawag na Google. 5, kapag nagpapasalamat ang isang individual may tinatawag na hain. 6, Google sa pasalamat ng kapatiran. 7, hain sa pasalamat ng kapatiran, mid-year. Google sa pasalamat ng kapatiran, mid-year. Local fund, expenses ng lokal, ambagan para sa bayad sa kuryente sa lokal. Ambagan para sa bayad sa tubig sa lokal, ambagan para sa bayad sa telepono, internet sa lokal, ambagan para sa Bible exposition, ambagan sa indoctrination, global evangelization para daw sa gawain ni Mr. Soriano sa kanyang lokasyon sa Brazil at South America. 16, hain sa pasalamat ng lokal. 17, Google sa pasalamat ng lokal. 18, hain sa pasalamat ng dibisyon. 19, Google sa pasalamat ng dibisyon. 20, kapag nagmi-meeting ang mga officer, meron silang tinatawag na biglaan or emergency, yung bang kahit magkano kang anya, tulong daw sa gawain ni Mr. Soriano. 22, pag birthday ni Mr. Soriano, mayroong ambagan para pangregalo sa kanya. 23, ambagan para sa pagpapakain ng mga dinudoktrinahan at sa mga nag-a-attend ng Bible exposition. 24, pledges, may mga membro na malalaki ang sweldo na kinakausap ng mga worker para magbigay ng abuloy or Google na malaki sa pasalamat. 25, pagka dumalaw yung MIC sa lokal, asahan mong meron siyang tinatawag na lambing sa mga membro at syempre ano pa, pera din ang hinihingi niya, it's either in fixed amount or kung ano lang kaya mong ibigay. 26, may tinatawag na tulungan daw sa project, depende kung anong project yun. Halimbawa, sa nakaraang movie, showing ni Mr. Razon, nagbigay ang worker ng target collection sa per group at ang group servant ang magkukolekta ng pera sa mga membro. Minsan kukunin nila ang mga pledges kung ano lang kaya per member, pero hindi rin nasusunod yun dahil yung ibibigay na ticket ng group servant sa iyo ay dihamak na mas mataas ang halaga kaysa doon sa ipinangako mo sa kanya. Sasabihin na lang niya sa iyo, pasensya dahil malawak daw kasi ang gawain ni Mr. Soriano at Mr. Razon. 27, ambagan para sa maintenance ng lokal. 28, ambagan sa pagpapakain ng mga kapatid tuwing pasasalamat sa Diyos. Dito kasi sa lokal namin may isang group ang nakatoka sa pagluluto, pagpapakain every week at siyempre ang mga membro ng grupo ay may ambagan na kulang-kulang 400 pesos for each member. Dito sa lokal namin mayroong van na ginagamit sa pagsundo ng mga kapatid tuwing may pagtitipon. Pag nasira yung van, siyempre, ano pa ay di may ambagan para pagbili ng mga kinakailangang spare parts. Diyan po muna, napakarami po. Halos kukulangin po tayo. Ito po ay mga abuluyang inimbento na wala ka pong mababasa sa banal na kasulatan. Ito naman po ay Iglesia ni Cristo. Saan napupunta ang abuloy ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo? Yan po. So, may abuluyan sila.
Ganito daw ang sistema ng Abuluyan sa Iglesia ni Cristo. Ayan. Ayan. So, makikita nyo, napakagaganda ng kapilya. Ano po? O, saan galing po yan? Ito po yung ginamit nila na talata tungkol po doon sa pag-aabuloy. Mga kapatid, nais naming malaman ninyo na ang pinakitang kagandahang loob ng Diyos sa mga iglesia sa Macedonia, dumana sila ng matinding kahirapan at ito'y isang maigpit na pagsubok sa kanila, ngunit sa kabila ng kanilang pag-iikawos, masayang-masaya pa rin sila at bukas ang palad sa pagbibigay. Sila'y kusang loob na nagbigay, hindi lamang sa abot ng kanilang kaya, kundi higit pa. Alam ko ito sapagkat apat na higit nilang ipinakikiusap sa amin na sila bigyan ng pagkakataong makatulong sa mga kapatiran na taga Jerusalem. Ibig sabihin lamang po yung ambaga na nangyari dyan sa pangalawang Korinto ay dadalhin po doon sa mga kapatid sa Jerusalem. Hindi po sa church, hindi doon sa pamunuan. Ano po? Kaya dito maliwanag po yan. Pangalawang Korinto 8:1 hanggang 5. At saka yan, natapos na. May pagtatapos po yan. Hindi yan nagpatuloy yung Abuluyan na yan. 1 taon lang po yan. Pagkatapos ng 1 taon, tigil na yung abulo na yan. Ito, inaamin naman ng INC na talagang meron silang Abuluyan. Ito, ang Abuluyan sa INC ay tuwing pagsamba. Huwebes at Linggo, ito ay para sa gastusin ng pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Meron din kaming tinatawag na tanging handugan. Ito ay optional pang lokal o pang distrito. Ang pang lokal ay para sa gastusin sa lokal tulad ng electric bills, water bills, at iba pa. Ang pang distrito naman ay para halimbawa kung saan may lokal ay isang distrito na kailangang i-renovate o repaint, din yun kinukuha. At ang handog na pasasalamat tuwing December, ito ay aming pinaghahandaan ng 1 taon sa pamagitan ng paglalagak tuwing Linggo. Itong lagak na ito ay ang pakunti-kunting hulog o ipon at pag sumapit na ang Disyembre, kung magkano ang naipon mo, yun ang handog sa pasalamat. Ang paraan pong yan ay galing sa Biblia. Saan nabasa? Ang kinuha po nila ay yung unang Korinto 16:2. Tuwing unang araw ng Sanlinggo, bawat isa sa inyo magbukod ng isang halaga ayon sa kanyang kinikita para pagpariyan ko. Si Pablo ang nagsasalita. Hindi na kailangang lumikom pa. Bakit hanggang ngayon ay kinukuha pa nila at ginagamit pa itong unang Korinto 16:1-2 samantalang ito ay ginamit ni Pablo noong unang siglo? Kaya nga sabi niya para pagpariyan ko hindi na kailangan lumikom pa. Bakit nagpapatuloy pa yun ng paglikom hanggang ngayon? Nagsimula yan ng 1914 hanggang 2018, magto-2019. Bakit hanggang ngayon ay patuloy at patuloy pa rin yang ganyang paglikom? Ano po? Ayon po kay Pablo, ang mga bagay na inyong natutuhan at tinanggap at narinig at nakita sa akin, ang mga bagay na ito ang gawin ninyo at ang Diyos ng kapayapaan ay isa sa inyo. Ibig sabihin lahat po ng mga nabanggit sa dalawang malalaking sekta o reliyon na yan, ng ADD at saka INC. Hindi kailanman nangaral si Pablo nung kanilang mga abuluyan. Saan ang galing po ito? Mga inimbentong abuloy na hindi nakikita nitong mga miyembro kasi nga ang pinangangaral nila ay yung pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Hindi naman po pagpapalaganap ng Ebanghelyo ang naipalaganap nitong dalawang sektang malalaki na ito. Bakit po? Kasi po, yung lahat ng abuluyan na yan ay wala sa kasulatan. Anong ipinalalaganap nila? Hindi ba kasinungalingan? Yung sasabihin nila na sinusunod nila yung utos ng Diyos dun sa Mateo 28. Hindi naman sila inutusan puro Sige po, babasahin natin. 28:16 ng Mateo, datapot nagsiparoon ng 11 alagad sa Galilea sa bundok na sa kanila itinuro ni Jesus. Wala na po si Judas dyan. Ang utos sa kanila ito, Mateo 28:19. Dahil dito'y magsiyaon nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa. Hindi ito pang mundo. Pang buong mundo, nun lamang sa Jerusalem at saka Israel nung time na yon, na sila inyong bautismo sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu, na ituro ninyo sa kanila. Kanino? Dun sa mga Hudyo. Kasi di ba sinasabi niya, sa Israel lamang kayo mangangaral, hindi sa mga Hintil. Katapos, kukunin mo itong talatang ito, iaangkop mo sa iyong sarili. O muli po, maraming pong salamat. Maikli lamang po yung naging paksa na yan. At loobin po ni YAHWH, marami po tayong ilalantad ng mga daya sa taas.
Ito po ang inyong kapatid, Brad Emmanuel Umali.